up, man? Ako si Christian. Nice to meet you, pare. Ay, sir. JP po. JP. JP. Papabot din tayo, Pap. SlideSafe. Papagas na ako. Hindi ako nakabawi sa'yo ah. Nagulat ako eh. XCS 200. Saan? Ay, nagtitingin sa'yo. Bigyan kita sticker. Shoutout sa'yo pare. Shoutout sa'yo pare, ano pangalan mo? Joey. Joey, shoutout sa'yo pare. Ay, nagtanong kayo dun sa atin. Ang ina mo. Buwis po kayo po. Buwis buhay.
What's up, man? Oh, si Christian. Nice to meet you, pare. Ay, sir, JP po, JP. Ay, Jopit sir. JP. Nag-meet na tayo. Ano? Ay, nako yung camera eh. Naka-on po yung camera ko, sir. Magsa-shoutout ka po. Shoutout mo kay Edge, putang ina mo. Ito din kay Edge Pata. Nabudol kayo. Ay, nako. Mo, MIBB. Oo. Panalo, pare, MIBB. Naka-stack up ka, no? Ha? Stack ka Pati mo yung camera Oo, mo. stock. Naka, ano lang ako, tubo. Hindi yun. Raptor, pati yung camera mo. Nabuhuli. Ay. Salamat po. Raptor, salamat. Oh. Edge. Wow. Sana naman yung mga bumababa ng ano, bumaba naman kayo sa tamang daanan. I mean sa tamang babaan. Oh. Kahit kasalanan ng tao, pag nabangga mo, kasalanan nung nakabangga. Real talk. That's the reality, guys. Oh, kasalanan ko na. Kasalanan ko. Pero paano din yung kasalanan nyo?